Handa si Vice President Sara Duterte nga magbulos bilang presidente pananglitan magpanaog sa pwesto si President Ferdinand Marcos Jr. Sabat ini ni Sara sanggin pamangkot kung preparado ba siyang sundon ang constitutional mandate of succession kung mag-resign ang punong ehekutibo. Sunod sa Vice Presidente, wala sang kwestiyon sa iya kahandaan bangod sang nagpadalagan siya nakahangop sang una sa linya sa mga bulos kung may matabo. Sa 1987 Constitution, ang Vice President ang first in line sa succession kung mapatay, may permanent disability, makakaso kung mag-resign ang nagapungko nga presidente. Ang reaksyon sang Vice President ang sarunga sa mga panawagan sang pila ka grupo nga mag-resign na si Marcos bangos ang iskandalo sa korupsyon, partikular sa government infrastructure projects kung sa diin na implicate ang madamo nga mga mamalida kag mga opisyal. Of course, there is no question about my readiness. I presented myself to you when I was a candidate for Vice President with the understanding that I am the first in line in succession. Pinresenta ko sa inyo, tumakbo ako bilang Vice President, pinresenta ko sa inyo yon ang sarili ko at alam ko na first in line ako sa succession. Wala nang tanong doon kung ano ang gagawin ko. Yun ang mandate sa akin ng Constitution. At alam ko yun nung ako ay tumakbo. At binoto ninyo ako as Vice President knowing that I am the first in line. Si Vice President Sara Duterte, apang para sa bagong alyansa magkabayan o kunbayan, pareho nga dapat magpanaog sa Sara kag Marcos. Sunod kay Bayan Chairperson Terry Casino, pareho lang nga involve ang duha ka partido bangod si Marcos ang dapat nga una manabat sa sistematiko nga korupsyon sa gobyerno. Samtang may record naman si Sara kaangot sa confidential kag intelligence funds ini. Ang ginadasos ang grupo among pagtukod sang Transition Council kag handara masunod nga eleksyon bago hindi na mahulat pa ang 2028 agod nga makapili isang bagong leader. Can you imagine 2 more years ng ganito? Parang hindi ko ma-imagine eh. Kung 2 taon pa ng ganitong klaseng bangayan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte, yung takipan sa usapin ng corruption, at tuloy-tuloy yung pork barrel, no? Mind you, yung 2026 budget natin, napakalaki pa rin ng unprogrammed allocations, napakalaki pa rin ng pork barrel funds. Alam mo sa nangyayari ngayon, nagkakampihan lang sila eh. Nagbabatuhan lang sila ng dumi. Pero ang totoo niyan, pareho naman silang involved. And as long as they occupy yung pinakamataas na posisyon sa gobyerno, wala tayong maasahan na makabuluhang investigasyon at pagpapanagot. Kasi nagtatakipan lang sila. Kaya para sa amin, as a first step, para mapanagot natin ang lahat ng sangkot at mabago natin yung bulok na sistema ng pamamahala, importanteng mag-resign kapwa ang Pangulo at Vice-Pangulo. Nabarihan si Bayan Chairperson Terry Casino.